Hey, what's up mga Kokote? It's me, Kuya Jet. Welcome sa Quaderno. So yun, learning is the name of the game. At kung bago pa lang sa aming YouTube channel, pindutin mo na subscribe, like, and share buttons para maging updated ka sa aming videos. And for this lecture video, tayo ngayon ay magbabasa ng mga saknong 81 hanggang 109 ng kwento ng Ibong Adarna. At ito ay may pamagat na Nakipagsapalaran si Don Diego. Si Don Diego ay inatasang hanapin ng naparawal. Ang prinsipe di sumuway at noon di nagpaalam. Baon sa puso at dibdib ay makita ang kapatid, magsama sa madlang sakit sa ngalan ng amang ibig. Hanapin ang kagamutang siyang lunas ng magulang kahit na pamuhunan ng kanilang mga buhay. Parang gubat, bundok, ilog, tinahak ng walang takot, tinutunton ang bulaos ng tabor na maalindog. Sa lakad na walang humpay ng may mga 5 buwan, ang kabayong sinasakyan ay nahapo at namatay. Sa ngayon ay kinipkip na ang lahat ng baon niya. Kabundukay sinalungat, hinilakad na lang ng paa. Sa lungahing matatarik, inaakyat niyang pilit. Ang landas man ay matinik, inaari ding malinis. Hindi niya nalalamang siya pala'y nakadatal sa tabor na sadyang pakay rikit di ano lamang. Noon niya nagpamalas ang puno ng piedras platas, dahot sangay kumikintab, ginto pati mga ugat. Biglang nagpabulay-bulay ni Don Diegong namamaang punong yaong pagkainam baka sa adar ng bahay. Sa tabi ng punong ito may napunang isang bato. Sa kristal nakikitalot, sa matay tumutukso. Muli niyang pinagmalas ang puno ng piedras platas. Ang lahat ay gintong wagas, naki may piedrerias. Sa kanyang pagkaigaya sa kahoy na anong ganda, inabot ng 5 madlang iboy nagdaan na. Sa gayong daming nagdaang mga ibong kawan-kawan, walang dumapong isa man sa kahoy na kumikinang. Kaya ba't ang kanyang wika, ano bang laking hiwaga, punong ganday di sa pala, di makaakit sa madla. Ganito kagandang kahoy walang tumitirang ibon, hiwagang di ko manuoy sa aki lumilinggatong. Sa kahoy nakaagapay, mga ibon ay dumuklay. Punong ito'y siya lamang tanging ayaw na dapuan. Dapuat anumang masapit ako dito'y di aalis. Pipilitin kong mabatid ang himalang nalilingid. Ano nga nang lumalim na ang gabing kaaya-aya, si Don Diego'y namahinga sa batong dooy nakita. Sa upoy di natagalan ang prinsipeng naghihintay. Ibong Adarna'y dumatal mula sa malayong bayan. Dumapo sa piedras platas, mahinahong na mayagpag. Hinusay ang nangungulang balahibong maririlag. Prinsipeng napagmasdan ang sa ibong kagandahan. Ikaw ngayon pasasaan at di sa akin ng kamay. Nang makapamayapag na itong ibong engkantada, sinimulan na ang pagkantang lubhang kaligaligaya. Sa lambing ng mga awit ang prinsipeng nakikinig, mga matay na papikit nakalimot sa daigdig. Sa batong kinaupo ay mahimbing na nagulaylay, na engkanto ang kabagay nag-ahis ng walang ilaban. Sino kayang di maidlip sa gayong lambing ng tinig? Ang malubha may sakit gagaling sa kanyang awit. 7 awit bawat isa balahiboy iniiba at may kanya-kanyang gandang sa titingin ay gayuma. Matapos ang pagkukoplas ang Adarna ay nagbawas. Si Don Diegong nasa tapat inabot ang mga patak. Katulad din ni Don Pedro, siya'y biglang naging bato, magkatabi at animoy mga puntod na may multo. Kung may mga katanungan kayo sa mga saknong na ito, na mga saknong 81 hanggang 109 ng inyong mga modules at online tasks, ay mangyaring ikomento lamang ito sa ating comment section at ito ay ating sasagutin sa ating lecture videos.